find John Paul II Ano man saying, hindi iton, baga maupay naman laliwat iton nakadaha masterless nga waray hiya It almost looks like a tsunami in this room. It is great to be here at court out of Aksyon, but I'm here in the Philippines to Si Mark Xavier Uyales, journalist doctor niya pag-graduate at Unfortunately, that most of those who did not attend the meeting are the ones that are complaining. Ay man nga napitan nasod o kalibutan pa man, diri kita malulusutan aton pag-iistoryahan. Hulit kay ni Sangkay dinhila ang aton taramdan Hiruhimangraw la. Nganya na ang iyo program host. Mapayong kulop ka sangkayan, it's a Saturday, petsa 18 na habulan, iton Nobyembre. Hiruhimangraw la itong taramdan nga aton pagsasaruan niya nga kulop. Kumusta ka mo? Medyo baga ginbisita manggod kita hini nga pag inuuran, darahinin hulgahan maraot nga panahon. And of course, kaya di naman kita rainy season naman. Itato naman laha, diri kita baga magtagya, diri kita magpabaya. Kung ano man iton kinahanglanon nga tumanon, buhaton, kay para maiban-ibanan. Iton karatan nga pwede naton antuson haatubangan din sa gadini nga mga magraot nga panahon. Ha? Sareng pa paniguruhan naton it what we have. Mamang kun tuwaray. Sareng pa arang angay-angayan kun pagpapasiud gon, no? Well, yan nga kulop kumusta anay nga dahitan aton didi mga suki, anaton dida manaragat ha. Bangin kun mag-inapras na liwat kamo. Pastilan ito sa kadlaw nga di kita makakaon bangin di pagadada kita baga magkakapiperde kontrahit mag-alaswerte kita nga di nga mabubutang kita hin peligro nga aton iba nga mga natutuinan ibubutang gihap natin peligro hapaghalpat iyo oras nga kinahanglan na niyo iton ayuda, di ba? So ayun na lang anay kumbaga amo manggudit kaladnganan ito na aton didi mga ahensya. Ha? Mamantato na adididihin mga tiilan in bukid, adakayan kanina panaga. Nga mga reminders, there is that possibility in landslide, itadahin mga pangpang, bangin man bulwak, itaton mga sapa, masakat tubig, magikmat na la kita hiton. Di man kita maaram. Yan nabaya nga mga panahon, di rin na kinahanglan ng bagyo. Kay basi kita magpaka-experience sa hini nga mga karataan, di ba? Usay ton akon baga natunan nag-attender ako didahin training workshop hanya na nga semana. Oo, upod an aton dito resource person himam Inday Varona. So amiton usa han aton dito natunan nga baga mga sitwasyon para han aton didi pagpanginano. Saring paman environment reporting amid the worsening climate. Alter Media anaton hiton dida naging sponsor. Anyway, so we should appreciate hiton mga little victories but be mindful also of the little na mga challenges or the bigger challenges. Din sugadini nga mga panahon didatat kalibungan kay diri kita nakakapyo hiton aton dida magin mga sitwasyon. Anyway, yan ang kulop. Hihingaday naman kita hito naton na Hiruhimangrawon nga di kita hini nga sitwasyon han DepEd didahan budget hearing agoy mo ini adtong baga ginawas nga baga mga sitwasyon ininaliwat nga aragmot porbida digud na hunong perminasa nga diri itong tinutugot whether voluntary diri itong tinutugot yat amo man lagyapit na itatabo nga nadi pa ito nga sinisering nga ang resultahan pisa an assessment iton na aton dinhi mga kabataan nga sinisering nga di gud maupay ta aton resulta yan na porbida oray pangani na nasering nakita nga di maupay tagigad ni yun chance kay bangin pala ayaw kita paghapin nga daan kung baga masugad man. Let's be responsible pagabutit time but we should also be proud of what we have done and what our kids have done as in terms of all the efforts. While other mga circumstances, kita nasaring bangga diri ada unfair ada nga sugad dito na nagdayon itaton di baga igahapin in relation nga dahan nagin pagpahamtang han tagyakan han DepEd kasumpay naman inihin ang budget hearing nga gin dumara para han DepEd. All that pagbalik kita naton Hiruhimangraw. Oras naton alas 5:02.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. Joy Quincenas Pack, mas tanggal ang sebo kaya abot ng 15 days. 24 pesos lang. Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. DYVL, Voice of Leyte. Tikang #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Amo ito kon smart and dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo ngan bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Bitoy po, ang kinsenas pa kanjoy, maabot kinsena ba? Ginayat namon, ang magnanay nga cherry nga honey. Hagi nga ni anak, kahon ako gudhan una, nakakadamo ako naghuhugasin ha paste. Ma, may radyo'y kinsinas pak na. Usa nga pataklahan, Joy, damo na tak nang hugasan. Ha paste ko, pwede ngayon hakadamo, bagat kinahanglan, dugan utro para makadamo. Ha, Joy? Malimpyo ho sa kapatak, doble na ang kadamo, naabot kinsinas pa. Pwede umapi? Hain naman kamo. Pag-o nga Joy kinsinas pa. Doble kada mo nga paghugas sa Joy, kay nakabase ha third-party test nga nagamit hinsakto na kantidad versus brand X space. New Joy Quincenas Pack. 2 times sa dami ang nahuhugasan kesa paste, kaya abot kinsenas. Aksyon! Radyo! Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Yan ang nga oras aton nakahampang ito naton information officer hiton DepEd Regional Office. Dida ini nga mga bagay-bagay nga aton baga na alin susunod. Hini yan nga naglabay nga mga adlaw nga mga simana kasumpay kan mga developments didi ira larangan. Of course, ayon na lang kita ito pag-istorya nga mga pundo nga kinuha, redirected, diverted, but mas zero in kita didhan deliberation hini nga funds and DepEd nakada in so many other items, but we come down to two dida hini nga aton istoryahon yan ang bahin hini nga pagtaga voluntary contributions ngan ang estado hanaton performance sa naton mga kabataan I'm very happy tatagan kita yung panahon niya nito naton di information officer iton DepEd Regional Office kan Ma'am Jasmine dida iton pag-appreciate hini nga mga bagay-bagay it not trickle down nga di hiton mga regional offices bahin hini nga istoryahon so na ako naintindihan hadto nga budgeteering di pala talaga pwede iton nga mga contribution nga pangangaroon nga dahiton mga kabataan or kaganakit mga kabataan, but then again we have been doing that and maaram kita hiton naging impact liwat hini dako hiya nga nakakabulig ito na eskalahan sige daw Ma'am Jasmine, good morning. Yes, good morning po. Good morning, Ate Louie. Ayan. Sige daw, Ma'am Jas. And then, ano't appreciation? How are things trickled down to the regional level? Didan sugad ini nga mga policy emphasis. Mga issuances kasi ini hiton DepEd nga yan utro nga na atubang hin scrutiny kay nakadiman ang paghingadayhan na budget ang DepEd.
Yes, that's correct po, Ate Louie. In fact, kada tuig ini natin din re-reiterate no collection policy. Every time na mag-start kita ito aton advocacy for enrollment, permanent natin ipihiyagin na i-emphasize sa aton mga talks, tapos sa aton mga key messages. May ada kita existing na collection policy, and we are referring to Republic Act number 4206, which of course prohibits the collection of contributions from students aton mga public elementary and secondary schools. So, klaro inihiya because this is a Republic Act and we need to siring paabay kung ano man inihiya nga policy. But ang aton department is nagsisiri nga we cannot just in service. Magapos kasi ito na PTA, we cannot just simply kumbaga intervene with the PTA since they are also allowed to have its own rules. Pero of course, itong agencies, kami as an agency, we can actually investigate whether inihiya nga contribution is done voluntarily or not. Kasi ang ato naman is always, it has to be voluntary. Pag mga mandatory, hindi talaga siya allowed. Prohibited talaga iya, as stated ito naton balaod. So ang nato nala ito kikita, inibahiya nga gin-aaruhan PTA, for example, is voluntary or not. Ngayon, it should not affect in any way hiton performance iton bata or hiton kumbaga we withhold nira iton mga records kasi kasagaran ng mga reklamo din iha ato na Radyo na no. When it comes to collection or sige natin hindi rin nalano collection contribution or let's say impapagawas man ini permanente nga contribution pero there are damo nga mga reklamo nga napupugusan kag anak to contribute because insisting man na diri na pipirmahan ini nga clearance or diri na re-release ini nga mga cards. Dapat it should not affect ito na performance gihapon itong kabataan kay siring waray mag-contribute nga area itong panggraduhan waray grado itong bata. It should not be. So, amon baga nakikita nga pwede kami sumulod. Nga dapat diri ini maging sugad. Although they have that their own rule nga pwede hira makapag seeking donation because it's allowed naman but hatama nga pamaagi. It has to be voluntary. So somehow amon nga level nakokontrol gihapon po ito yan namon. And we just need of course some reports for us to validate kung inihiya nga mga certain contributions na ginihimo ang mga eskwelahan is done voluntarily po. Sige. Siring pa man, ma'am, just pardon the brutality of my statement. Yes. Kay we all know nga diri inihiya karag perit, pero we all know also it is a given fact nga inin ultimo it mga teacher nagre-remind it mga kag-anak to pay hini nga mga contributions kay syempre ging kasarabutan na hingan nga ni anakon haimo gin share haimo the last time COVID pa inin nag-aaragmot para pumalitin TV kaya nga may sugad habag exercise it supervision hiton eskwelahan or hit teacher naman la nga dahini nga PTA why would a teacher allow pag-aragmot pagpalitin TV di katapos net klase hadto nga COVID time why would a teacher allow that kung nagkakasarabot ang mga kag-anak kay para kuno hini nga teacher in the first place why would a teacher allow that nga maaraman hiya ending net klase COVID time pa I mean it point back if you exercise the supervision hain man an exercise it supervision in this particular case. Iyon po. That is something that we haamon nga level nga division gihapon nga kinanglanon kitaon gihapon naton han monitoring naton mga teachers since iramang gud ang direct nga nakakaistoryan mga kag-anak and natatapo kasi ito ni nagsasaragbot ito nila during mga meetings nila kung ano ito magiging project ito na PTA. So ang PTA ang nagpa-prioritize and then ang PTA gihapon na nagde-decide kung ano nila mga contribution. Really, there are instances when naton mga parents, there are parents
which we consider also as our partners, would donate certain things to schools. So we decide. Hindi naman yung pinagpapawal itong kuan. We do not prohibit ito nga mag-decide on something, project para eskulahan. Pero yun nga, the question there is, kung ito na pag-contribute pa ito na parents, makaka-apekto ba inihiya ito na bata? So, dapat ikitaon gihapon ko na iton mga teachers naton nga bisan hira waray ko sira direct bisan pagkaput iton money, they're not allowed actually at Iluli. Exactly. Collection na may PTA treasurer para ang PTA mismo ang maghihimuhan initiative. Exactly, that is correct. The role of the teacher is to guide. And then if there are parents na talaga diri good kaya, ang natong teacher should not demand from these parents. Kasi kung hinulaan, kumbaga may kapas pagbayad. Amo man ito permit set up pasensya na for digging. Kasi if you exercise supervision, included ito itong pangkabugasan nga appreciation of things. Maaram ka god year ending na. In TV papaliton para ito mo klase. Why would you, as a teacher, why would you allow that? Delikadesa should have told you. Ay pastilan, panhunong kamuhiton. Otherwise, there are other ways of saring pa, expressing the support. Kaya nga adi kita hit mga kag-anak madali-dali. I tell you, di ba? Maram kita itong tanan, mga PTA, GPTA, adi tit kag-anak. Kaya nga diri kita nagka-come up in mga pamaagi ba, in mga resolutions, na we generate in project. Or we generate in resolution to seek kini nga assistance sa iba nga mga sources nga pwede man nung ka hinikadihit mga kag-anak nga amo na latit magiinabaga. Then again, saring pa I might be barking at the wrong tree, Ma'am Jazz, but that is our reality. Ito la, kay nagkamay-ada iniyang bago nga perspective ngayon, wherein gintangduan na naton mga pesales didtuhan budget deliberations and insistence ni Senator Raffy Tulfo na included in that prevention ni voluntary contribution. Takay di man itong nangyayari mga teacher na saring man leto nga bahala ka mo dida. Pero maaram ka nga si teacher ang ultimate recipient nito. Like ini nga akong ginsisaring nga television and year ending na ang klase. Again, it's sugad bahin nga mga sitwasyon. Alang man ako nga magtutok doy ta ira kay syempre hirat mas maaram ko na ng panginahanglan. Of course, in the exercise of in moral ascendancy, ada unta nga pastilan pero minaliwat kita ada hinin nga istoryahon. Pero in the light hiniya na nga baga mga developments, how would our setup be different? Or will there be any difference at all? Yan nga dalaga nito naton na pangiskalahan, Ma'am Jazz, relative to what has transpired in the budget hearing, hanya na didiini ha Senado. Yes po. Actually, this is, siguro masisiring na ako na this is not an issue. Because ako as the public assistant focal person at the regional office, nakikita natin itong situation, itong Bugos nga region. And this is one of the main concerns talaga sa mga may topmost na mga reklamo nga nare-receive natin sa the field. So, we entertain all these complaints. In fact, we encourage them. Ina-actionan talaga po ito tiluwi kung may mga reklamo kita para sa nga PTA, nga panpugos, pang-election, nag-remind ng mga teachers. In fact, ang mga parents natin mismo, they have the freedom to air their demands. So, we are receiving through 8888, Kanan Presidential Action Center, nga hinay-hinay natin ito yung ginpa-validate, nagtuha school mismo, ginpapakianan ng teacher, if you really did this thing, nag-inspirit ang mga kabataan, pag-contribute. Of course, they provide us with their answer, with their response. Bagat sugad ito nga situation. Pero ini naman na nakikita natin, ang mga sugad ini ng mga projects actually, they can be, pwede sila ma-achieve natin through partnership. Kaya kita sinisiri nga adapt a school program or the teacher or the school mismo can initiate na diri naman nga ngaro ang mga kag-anak. Or adapt a city, a local city, a foreign city, or other sources naton. Pwede mga tuan. When it comes to MOOE at Ilui, mapuri ini yung ma-charge. Kaya may mga guidelines yan. Correct.
MOOE. We understand that that the fact na may guidelines ito ng MOOE, kulang pa ito ng MOOE para pag-suporta itong mga daily operations itong skulahan. But we have the partnership program, Adapt a School program. Kung kikita ang itong mga schools, kadadamo ang mga partners nato na willing to help. They just need to establish partnership. The mga partnership focus person ng mga division, they are the ones capacitating our schools and itong mga in charge. May nakita gihapon na tiluwi mga sinisiring na Adapt a School program coordinators sa mga school. And the school head is also aware of that. Na pwede niya ma-charge dito sa partnership. They can always look for a partner. Ang bubuhaton na talaga nila is to prepare the document. Correct. Nahiraman nga nga itong mga kaganak. Diri papasa isang burden ng mga kaganak. Because itong tenants gihapon, may mga kalugaringon gihapon ito nga mga expenses. Diri la uusap yung papaskwela. Itong iba, apinas, makapanmasahe. Diba? We understand itong situation itong atong mga kaganak. Though we understand also, may mga kaganak ang gusto nila mas madagmit. Palit kita yung TV kasi kung magmasin kita magpa-partnership, siguro nag-una na hira. May possibility nga di rin ma-approve or may possibility nga mag-iiha itong proseso. But siguro, napatunayan naman na natin for several years nga pag-abot itong partnership, damot mga partners natin talaga nga nasuporta. In fact, you can, itong ato iba-ibang eskwelahan. Kung may nakita mga schools na performing itong mga best practices of partnership, tanan nga TV sets nila, donated by partners. Exactly. At itong mga schools natin, hopefully may mga school heads yan na, may mga teachers yan nga nan mamati at iuwin, ato na laging nahahangyo nga ira, is i-intensify nato na nato advocacy partnership nga na-adapt the school program. Diri ito niya illegal, kaya because we have the policy, we have the guidelines. And also, pabor gihapon niya aton mga partners sa Tiluwi because at the same time, while donating, may dahira sinisiring nga tax incentive. Mamay. Both actually magbe-benefit hininga aton project. And the partner, mababawasan may dahira tax incentive. And aton naman school, recipient school, makakahangyo in specific na project na gusto nila for the school. So they just have to establish. May mga documents na iniya nga kailangan po. So yun po, hakas kaya na itong ibubuhat namon relative to this concern po. Nangangarap kita yan ng data na mga reklamo para sa hining contribution sa mga eskwelahan. And then hinay-hinay may naman kita mga division ng public assistance coordinator naging papavalidate naton inihiya nga mga information or complaints na aton na receive of fields kasi asya gihapon itong ginaaraw itong central office because the central office will also be issuing parang it's a sort of memorandum reiterating itong kanan no collection policy and in connection also at aton na budget hearing ba nga mga reklamo partihan na contribution ng PTA. I do not know if we need to redirect hining EU issuances maybe diri kita maghinulat hin complaint as we can say as far as our experience may dagito nagkakaabot ito nga diha aton ha opisina amon ito gin forward ha iyo and probably gin ko qualify man like it mga teacher I akong thinking permi man ito I am very sure every year may dahito so kan diri pwede naton pangaroon hakada grade level an iyo GPTA homeroom PTA project submission na lahiya diri na hiya kinahanglan nga maghulat kita di na kita kinahanglan nga maghulat in reklamo di ba submission grade level inin iyo iyo homeroom PTA hinon iyo presidente an ira hiton main project i-validate naton dito at president and kitaon naton kung ultimately what happened at the end of the year so that diri kita while diri na tiya gina-announce nga amo init sitwasyon ito about that we have the effort the real and true efforts how to let people understand especially on our end nga while diri gad kamo hinisakop kay separate man iyo existence
karawdan ba? Kay kamo man ang recipient, ang teacher man ang recipient, ang eskwelahan man ang recipient, di ang eskwelahan ang nabubutang hito nga karatan. I mean, there are many ways really to teach them. Hit pa maagi, kita gani nga JC's la na akong gintikangan, na nakaulpot kita ngadtuhin na mga international nga mga nga collaboration na achievement itaton hito dida baga mga ends only ayo la kita pin magdinali-dali kay may adaman proseso. But still, I appreciate it so much, Ma'am Jazz, how you appreciate the issue. Time and again, na i-present in Haimo. We just hope that this time, its emphasis would be different, so much so that ang eskwelahan, ang mga ngarit, parahan karatan nga gin aantos, didahin mga aragmut, hin PTA, homeroom PTA, while we understand nakakabulig siya, may mga pamilya nga nag-aantos hin pagtuman ito nga mga aragmot. Yes. Hallelujah. We acknowledge that po. Naintindihan gihapon naton and halen sa mga kag-anak, may mga kag-anak nga diri sugad kadali and pag-contribute no. We also understand that mga kag-anak gihapon na gusto gud lanirahin na baga maupay nga kabutangan pagabot sa classroom. But we know that we have existing laws, may nakita mga balaod, and we always make sure nga kung ano man ito natin decision should be beneficial to all. Diri lang pipira nga kaganak or diri lang pipira nga mga kabataan or pipira nga grupo, but we have to always look halen sa kunain adton mga disadvantage adton siring paadihan mga laylayan is hiragihapon, di ba, na atindiran naton. So when we educate, we always look for the best interest of all the learners. Diri lang pipira po ng mga learners. I hope so ganitong mindset na naton mga eskwelahan. Although naiintindihan po talaga namon na itong iyong mga complaints would say depleted itong amon MOOE, itong amon resources. We can always look for ways of partnership na maugnan dito natin mga resources para sa school po. Of course, makakabuligin dako if the leadership would redirect such thinking. Yes. All right. Ano po talaga ito aton leadership po. Leadership niya po nitong school head. Kung ano itong iya baga kinanglanon buhaton haskalahan. Kung maaram itong leader, itong mga balagi hapon, I think it's also an advantage nga. Ayaw na kita pagpa-quality decision because we have this policy and we also have this consideration. So I hope that our school leaders would decide para itong best interest itong mga kabataan natin. May anak kita aton mga school. Very well said, Ma'am Ja. Sige. Allow me for a short break and makatukitan mo sa panaton na siguro usahan pinaka-importante nga punto ini nga performance assessment hito naton mga kabataan locally nga hiton international ini nga PISA saying that kinikita nira nga diri good magiging maupay naton performance. Ma'am Jazz, I just have a little break and then mabalik kita para hininga naton istoryahon. DYVL Aksyon Radyo Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality pride detergent. Ang Department of Interior and Local Government nagmamanduhan tanan nga mga barangay kapitan nga bag-o pa lang nga nagkakapipili nga mga opisyales magpailarom hin nagpapadayon ini nga training kay para matagan hirahan igo nga kapas oras nga magtikang nahira ito ni bag-o yan nga termino ang mga kapitan nga iba pa nga mga opisyales. Han 42,000 nga mga barangay habugos nga nasod in pagkikinahanglanon gud magtambuhin nga grassroots renewal and empowerment for accountable and transparent barangay program kung tawagon ni GREAT nga magahatag inhaira iton igo nga hibabruanan kay base atubangon na nagkaiba-iba nga mga ayat nga ira pwede igkahibalag samtang nga nagtutuman hira iton ira mga papel ando ka adlaw nga mga programa magahatag ini hiton basic orientation course, maglalakip iton fundamentals in barangay governance, labi na iton mga importante nga mga provisions and local government code, development planning, budget and finance, participation ng public ethics and accountability, and technical assistance iton specialized courses on barangay governance, enriching citizen participation and performance management, in tatagan gihapon, hinda ko nga iwag dida ini nga training.
Ano oras natin? Alas 5:27. An oras, hatag haiyuhan. Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. Aksyon! Radyo! Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. DYVL, Voice of Leyte. Lower. Lower pa. Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang nga to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man tubig, balik ingat lagi haponan sa loob. Star Wax Wax. Kitang nga to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Lower. Lower pa. Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Malaksi nga resulta ng laboratory ng X-ray ani mo biling? Pakadtula ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Oo, mga sangkay. Mga bago, state-of-the-art ang ira mga lab equipment, sugarit ng X-ray, ultrasound, clinical laboratory ng ECG. Diri na kamo mahulatin maiha, kaya yung X-ray ng ultrasound result makukuha dayon sa kubin 20 minutos. Ang complete blood count makukuha lahin 5 minutos. May daliwa tira hypertensive profile, sugad ang FBS, RBS, BUA, creatinine, total cholesterol, HDL, LDL, triglyceride, sugad liwatan electrolyte profile, potassium, sodium, chloride, calcium ng pH ug liver profile, alpos, total bilirubin, B1, B2, SGOT, SGPT. Available gihapon ang hemoglobin A1C, CRP ngan H. pylori. Ang resulta hini nga mga examination makukuha mo dayon sa kublahin usa ka oras. Pakadtuhan mga moderno ngan bag-o nga mga gamit pan laboratorio ka FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Gindudumara ni Dr. and Mrs. Francisco C. Estanislao, Senator Inahi nga dalan syudad ng Tacloban. Ang butika Estanislao mag-usa hiton klinik. Balik kita dito naton pagkampanya ng akulop. We're still with naton natuinan information officer itong DepEd Regional Office. Di kan Ma'am Jasmine Calzeta nga iginpapa ang bita aton ini nga mga punto, and really I am so appreciative na I know nga makapoy na pagbinaton in sugidini, but warihunong ito na aton di regional office in coming up with paunan o mapaintindi liwat it publiko nganiton ira man liwat mga stakeholders nga dain sugadini nga baga mga padayon nga mga problema. Among others dito nga aton na tutukan didahini nga pagtaga budget hearing an report porbida na ano ba ko nakalasan ako. I felt sad, I felt bad man jas didan nasaring ba nga ini nga natakatalaan na gumawas nga resultahan PISA. Ira kinikita nga diri nga haw maupay iton performance naton din naton mga kabataan. Nabido ako after all the efforts and mga magturutdo and school authorities and parents and public, how come nga may sugad nga appreciation regarding hini nga assessment, Ma'am Jas? Yes, good morning again. Our relatives will be expecting the result of the 2020 I think next month po. And just recently, of course, our spokesperson had an interview with our media friends. Ring pa ako gihapon na baka ko that honest naman na natin spokesperson we're not really expecting good results. Ako naiintindihan ko po, we're not expecting high results talaga because ang previous nga pandemic, natin resulta talaga, natin assessment is we have this learning gap or learning losses na first kailangan ko talaga yung ma-address. So, on 2022, nag-start pala kitahan aton recovery from
recovery efforts natin from those learning losses. And when the Philippines was invited to take the PISA, waray kita mag-hesitate, our secretary did not hesitate. Yes, madring kita, because we also want to know anatong standing kung ano pa ba ang kinanglanon. It's more on improving our performance. Ito nga masiring kita nga, unayan natin nga wrong and previous So, diba? Because we really understand kung halimbawa not so good result na nihatag or diri kita na expecting mga high scores in the upcoming results of the program for international student assessment. And aton kung manunumduman natin aton ranking last time at reading in terms of reading comprehension and pinaka second I would say second worst worst kita in reading and worst science Second to the last. Oo. yes science and mathematics gihapon among the 79 subjects that and yan na that we are expecting ito na magawas na gihapon itong PISA nga 2022 results diri kita na expect because we are still recovering from the pandemic nga na-experience natin, and we have acknowledged of course na natin mga drawbacks like we have the learning losses, tidak good kita handle literacy and numeracy skills. So I think that's the reason kung kaya in fact we have realigned the budget naton proposed budget 150 million na naton din ko proposed confidential funds realigned to National Learning Recovery Program para ma-improve naton ang student skills in reading, tapos sa mathematics and science, and all these are subjects covered by PISA and other global assessments po. Oo. Ano ba? How should I term it? Well, I understand hiton na setup kay halaro manggudan kalubungan didahan pandemic. But we should not also belittle the impact that pwede ihatag han mga panlimbasog. After an assessment, may assessment kasi kita May rapid assessment kita, may ada kita after initial corrective measures, tapos enrichment, and then assessment na ulit. So from there, diin man hiya ginbubutang ito nga nasaring still baga diri lagi hap expecting hin saring pa at par pa nga performance kay ada good man hiyan kay ladman, pero an initial nga iging paangbit nga mga directions ano man ngay anan impact kadto Ma'am Jazz. And first kasi natin naging buhat 20 tapos sa year 2020 pag certain pandemic we experience of course ini nga modular distance learning, and then we feel na talaga may ada hiya effect ngadton learning naton mga bataan, specifically hadton grade 1, 2 and 3. And then for instance gibag gyapon grade level because maraman kita nga daan nga reading when it comes to reading and mathematics and science maluyaan performance naton mga kabataan based on 2018 nga result ko And then then we had the learning continuity efforts naton that ito hiya nga aton plano aton gi-implement until nag 2021 po. 2022 I think ang PISA was administered mga early part of 2022 which is April, if I'm not mistaken. Na waray pa kita mabalik pala kita face-to-face classes. That time limited face-to-face classes. So diri pa nga tanan ng mga schools still nag-implement lagi hapon sa kitahan natin na modular distance learning po. So that's one thing na nakikita natin. Kasi when the PISA was administered pandemic time pa bagan the exit pala kita doon pandemic pa din I remember. Okay. Yes po, early part of 2023, we went back to full face-to-face classes. That was the time nga nakapag full-blown gihapon kita anaton learning recovery effort. I see. So from learning continuity efforts naton, we shifted to learning recovery program, which is
hapag kaya na nagtitikang nga naton mga efforts pala po. So, kung babasihan naton ang kanang 2022 pong PISA, which was administered early part of kanang 2022, that was the time na magtitikang pala kita transition from the modular distance learning to full face-to-face class. Kumbaga, ang mga assessment nga na improvisation nga aton didagin na pahamtang diri pa konkreto Yes. kumbaga. Opo, di pa yan na-implement good and fully implemented ang ating learning recovery program. So nag-start did an opening hanggang 2022 where we also started the full face-to-face classes for all public elementary and secondary schools po. Very well. Having said that, while you mentioned earlier that there was a redirection of the 150 million country to National Recovery Program, ano na natin moving forward? How are we supposed to act on from continuity, recovery, what? It is redirection of the confidential funds to the Learning Recovery Program po natin. And iya goal really is to improve natin kanang student skills in reading, natin mathematics and science. And as I have mentioned, iningatan ng mga subjects are all covered by PISA. And we have also ato National Learning Camp. Nag-start kita with that. Yan na, nag-pilot kita niya nga tuig. Ato National Learning Camp. Although may mga siring pa challenges because diri pa tanan nga parents, student learners, and even teachers, I'd say. I have to be honest kumbaga diri pa sold out an idea of having the National Learning Camp. And after whole year, they will be having the National Learning Camp. Pagka may pa kita mga kaganakan, mga learners and even teachers nga na tiba about ini nga idea. But nakikita naman nato na this is one of the kumbaga initiatives na makakabulig naton mga students nga nagkukurigo dito kanang reading. Kay kun babasihan nato pag-launch nato National Learning Camp Louis, we were expecting nga inihiya is for those learners kinahanglan talaga assistance, make up. But unfortunately, data nakita nato nga still adton mga kabataan nga good performers hirap pa and mas naging and National Learning Camp, which I think nga signon nga defeated na naton purpose because usa man nga gihapon nga na naton National Learning Camp is an enhancement ng kabataan. But ang pinaka-importante good nga to is ang priority naton where the learners talaga nga struggling. Yet it did not come out as that. So pauna naman niyo iniya siring pa otro nga aatakihon kay darod ako daw it gap an mag-upay magmamaurupay an baga mahinay lalong hihinay. So I think pag kaya we're intensifying our advocacy on National Learning Camp. And of course, naton whole school year halaba pa ini nga kung bulan nga pag kumbaga nga aton pag-aatian para ma-identify naton hinugod aton mga kailangan. So there will be revisions in the implementation. Hopefully, aton nagkamayada man kita an assessment and kana National Learning Camp. We have submitted our recommendations for revision ng kanan implementation of the National Learning Camp to the central office. They are aware kung ano itong observation nga yung field. So hopefully, be able to polish the guidelines on implementation of the National Learning Camp. And aside from that, we have also intensified our national reading program. And for this month, in fact, at Louis, it's our National Reading Month celebration. So, kada tuig maniniya nga activity wherein may ada kita pagpabasa mga kabataan, may synchronous sa pagbasa ng mga kabataan. But, kumbaga, kita dependent ini kanan 1 month celebration kanan reading month, but dapat nakikita talaga itong school at mga struggling nato ng mga learners, kinanglanan pabuhat, buligan na dapat matagan good in intervention. So pag kaya na monitoring kita itong reading performance itong natin mga kabataan. In fact, when we visited anya ng October po, we had a MANCOM
And all our superintendents and mga chiefs nagkadto mga schools pagpabasa. And to check talaga kung ano good, high na good ang performance sa natin mga kabataan. Because we also wanted to know hamon gyapon na level kung may diba result na natin buhat nga mga initiatives like natin K3 PELT nga program, ini nga 8-week curriculum nga program naton, and also our transition program parahan kindergarten from home to school. Kung may ada inihiya after an implementation naton han aton 8-week curriculum, may diba naging impact inihan aton mga kabataan. Well, having said that, Ma'am Jas, usahita naton kinikita, iton challenge din siguro, if not a bigger challenge, some private schools, kay maaraman kita, mga estaduhan, mga private schools, will they also be able to live up to the added burden of really seeing to it that all these programs are particularly focused on and emphasized dida itong dalagan it school year? Part of our monitoring gihapon is bisan pa siring na when it comes to private schools is ada kita regulation niton era operation sa mga mga private schools, but of course they need to abide gihapon itong curriculum itong Department of Education. And nakikita naman natin when it comes to, especially for the big schools, kung ano itong gini-implement itong Department of Education, ganun din naman po. Kinikita man gihapon natin na ma-monitor gihapon natin ang natin mga private schools, because we also have our monitoring team for the private schools po. So, kung ano man ang mga efforts and that, they are also encouraged na i-implement gihapon na irang level. In fact, kung baga kinitaon natin pag-abot ito ni ira, ibang mga add-on, ng mga subjects na curriculum, mas siring pa, mas intensified ang ira mga programs na ini-implement po. Actually, for big schools po. Mga small schools, pag-abot sa mga small schools po kasi, we also have programs naman like the GASPET program for private schools. I think ito na Department of Education will also have parang budget for the private schools po. That's part of the budget proposal po ng DepEd. Exactly. I hope na it will be approved para ma-assistiran gihapon natin ng mga private schools. Something to do with the expansion po ng kanan GASPET and budget for the private schools. Indeed. So many little things, but certainly adding up to the biggest thing, didihan DepEd. I just hope that parents listening in will know where to be more productive in terms of extending the assistance for the school or for the children. Sana wag lang hanggang doon sa aragmut kung ano man itong pwede nga ipalit didet eskwelahan, but more on how to be more emphasized, dida hini nga ambot kon pwede ba tawagon formative, or ito ba iton curriculum appreciation so that itat mga kabataan enriched in school and at home. Yes, it's correct. Mas maupay good man tiluyan partnership ng mga kag-anak, diri lang finances kundi gihapon kung ano ira mga contribute talaga an improvement and learning in ira kabataan. I think we go directly to na impact sa learning in ira mga kabataan, because bisan ano nga paniguro itong eskwelahan, mag-provide kita yung damo nga TV, punuon natin itong TV, itong natin mga classroom. Basta waray good, kumbaga waray effort gihapon ang family para pag-abot sa school may continuity still makukuli ang nagigud gihapon ito na aton mga kamaistrahan. So this is also partnership between the school and also the family and parents. So dapat good and counterparty ng kag-anak. Diri lang ang mga pag-provide ito na mga panginahanglanon itong gira mga anak sa school, but also assistance good nira pagtudto gihapon ng mga kabataan nira, especially itong values behavior kay magtitikang ko din niya mga panimalay. Kung naka-establish yung maupay nga behavior, maupay siring pa nga tawag ini values pasulod mismo itong ira panimalay, madadara itong bata sa eskwelahan, madali mapasunod ang bata. Exactly. Saring padamo ini nga mga kabaguhan. We hope that mag-implement man good kita hini nga mga projects sa ilarum hiton na special nga gintututukan ito naton na budget for coming years. Ma'am
Just, we would be very glad to share it in public so that hira, kaganak, maaram mag-monitor, maaram ko na haing kakadto, maaram ko na not mga expectations from this specific programs. Yes po, rest assured po, Lupi, ano man nga mga development sa Department of Education, ano man nga mga latest, mga currents na pwede natin may share of public, we will do that. Kay maaram kita nga, importante good nga nai-inform hira. Nai-inform itong public, nai-inform ito natin mga kaganak kung ano ini nga mga efforts naging bubuhat itong department para at least on their part gihapon, may mabuhat gihapon hira, makapuli gihapon natin mga eskwelahan. Well, thank you so much on oras, Ma'am Jazz. Until hito next time, baga makadisturbo naman kami ito imo adlaw, bisan pareha sini, aga pa, Sabado. Yes po, waray problema po ako. Well, you have it. Nga aton mga manmarati, aton di information officer hiton Deputy Regional Office on this pressing issues. Didi hiton larangan hiton aton pagturunan. Once again, thank you so much, Ma'am Jazz. Thank you so much po. Bye-bye. Painom dumanay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Aksyon! Radyo! Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Bueno, balik kita. Remaining minutes. Dili nga aton pagkampang yan nga kulop. Anaton man la. Maano pa man ako siguro susumhan ka mo didit pabalik-balik ko hininga mang rawon because this is our reality. Sometimes kung gimbibinalik-balik naton at diri asya ngan waray bisguti ay nga nag-iingaw ito, waray bisguti ay nga nareklamo iton, naguhunahuna na lada iton, nagbubuhat ito nga sakto na, okay na, pwede na. 'Di ba? While siguro tolerating na la iton iba kay syempre kahadlok daw la iton erangay tirabata let di makabaya di tirabata la iton rereklamuhon tirabata let dudumtan labi na kon lower years pa masaka pa man iton niya ay ito nga bata asosit kag anak ito mareklamuhon dire iton nabulig mao pa iton niya pag pinanamakiana kon iton kaangay paniguruhan di deskelahan mga sugad ba ito. This is our reality. Anaton laba, alangman nga nasiring palagi na kung napakamaaram pa ko kontra ito haira. They are trained heavily on all these matters, whether academic-wise or
extracurricular, ada it-training hinihaira to include iton aton mga school authorities so much so that they should not just be sitting down. All because ito GPTA, ito homeroom PTA nga project, waray labot it eskwelahan. Labi na't mga teacher nga recipient ito. Gananakon sa ring pa, ikaw ba, ilob ka, magpapaaramot ka TV, ti katapos na iton klase. Diba? Maram ka man kung tagpirat telebisyon. Diri maubusin tagpa 500 itiga amot iti mo kabataan. Ilob ka ito. Pagsakob na liwatan tuig, magpapaaramot ka na liwat ito ni mo tidaraon nga mga kabataan. Ano man ito? Diri ka ba ito nagpapahimulos? Because waray ka magdipara. Masaring ka untang aban sa daw anay. Baga makaarawod on my part nga diri kinidinhi mag-aari nga sa nga amo init iyo nahuhuna-hunaan. After all, adi na kita hini nga pantag hitaton pangiskwelahan. Saring pa pakonsuelo di bobo naman la. Diba? But no. Ano pa, dako pambuot, kay ira iton, pabay itira, kay amo ira gusto. Amo ba't sinisiring nga there are more important aspect of collaboration between parents and the school, parents and the children, that would somehow result in mas maurupay nga mga proyekto, no? Pasensya na. Di ko ninahunong, pero adi nakita ko manggo dito hiya dida nga emphasis nga ang taga DepEd talaga while tinatangduan nga amo ito na baga angay, I mean waray tama ito, still sering nira nga aw diri iton hiya tama, bagay nasaring nanuhunaw laliwatira just like what you heard kay legitimate man it existence iton homeroom PTA ngan hiton classroom PTA, pero in the end hino man recipient it is eskwelahan or it teacher concerned. Amo nga in the exercise of supervision kinahanglan diri kita magpapahimulos kay labi na kon kita it makaka benepisyo directly from such mga aragmot. I do not know how to emphasize pa on these things so that diri hiya sugad na lahiya ba nga perminala amot istoryahon and diri lugod adtohin mas importante or iba pa nga mga bagay-bagay nga pwede man gihap ma-achieve ko nanoit nga aada. I do not know kung nagpipinamiling la ko hinwaray or hambog la talaga ako nga napakamaaram nga pwede pa iba iton na sudlan kontra ito nga aada yana, pero still you would understand nga kung nasa ring dito budget hearing nga diri iton pwede kaya nga waray nagngungusi-ngusi. Although, diri man liwat maipapanhimuwa, bulig nga ginahatag ito. Anaton man la, unta, diri hiya. Sugad labay nga blindly, kakarawat, nga para bang walang problema. There is. Like what sadya, sige daw, kitaon daw nira. Ini, pagsakubit klase, pag-abrit klase, sige, kitaon ta, kunirahin, anong mga projects, anong ginaaragmutan, peralaan inabutan, han nag-aramot. Pagkatapos itong klase, ano it mangyayari? Bisan din at pag-i-enroll it sunod, gimpapakianhan ka kung nagbayad kan GPT, ayan nakalabay nga to, Pasensya na, pero that is a reality. We just hope, nga, ini nga mga bagay-bagay, inin kunta gagamiton para mas mauruupay, it magiging bunga, hit kabataan, di dahit pangiskwelahan. Diba? Dire kay, adi kita magre-resulta kita international nga mga assessment nga mangingikog lagi hapon kita, no? While damo iton mga circumstances yan that would justify, that would warrant hindi good maupay nga performance, still inin aada iton magaangay nga pagtututukan kay basi ungod nga mauruupay it panutduan pangiskwelahan at kabataan nga responsibilidad ha classroom nga napanimalay hit nga tanan nga mga stakeholders. Salamat madamon oras ha. In the meantime, aton naman la nga unta it mga kaganak would know how to voice out at the proper time. Samtang hini nga nagmiminerating kay diri mahadlok. Kay total, kuan ka man, protected ka man. Didahiton na mga reglamento nga waray makakapirit ta imo hinaragmot. Na kung masuggest ka, hiniba nga mga pamaagi nga maa-achieve ito lagi hapon niya karagsignon nga diri coming from your own pocket or other nga mga pamaagi so that maka-enhance pa hit panutduan kabataan, I think diri makakaraot ito ha imo as a parent. And that we should do. Diba? Because if you remain silent forever and contribute nga dahit ka maraot hit mga performance sa naton kabataan.
Thank you so much on oras. Ngayon gin-share yan na kolop tubtuban sunod nga higayon. Kita magkahampang nga kahanginan. Ako'y Louie Quebec. Maupay nga kolop, payo nga tanan.